Wala pa kami sa bola. Yung Tarsier. Nagpabek ng tarsier. Umalis po kami, madilim pa. Pero ngayon po, madilim pa rin. Madilim na paningin. Madilim pa din po. Madilim ang paningin. Madilim na mo paningin ito. Sakyan, sakyan. Gusto. Oh. Hindi, may umiikot na ngayon yun. Maikot na yun. Yung maloko eh.
check 5:14. Sa crossing na kami. Roundabout pala. See? Ano? Si Paro na eh, 63 years old. Guys, coffee break. Nagkakape. Ang diesel 0.52 riyal. Ang gasoline 2.32. Alam po din ng iba, mahal ang kape. 15 riyal, nasa 150 isang baso. Diba? Kita yan? Ganda. Ha? Ating bundok. Amazing. Oh, dito pala kayo? Kanina pa namin kayo nahanap ah. Matagal na kayo dito. Dito na kami sa pangalawang bayan ng Quezon. Yan. Hop. Uy! Yun! Guys, kahanap na kami ng makakainan. Ayan, masasubukan natin yung mga English natin, ha? Ayo. Ayan o, kaya tayo. Guys, kinakain po yan ha. Huwag nyo ano isipin. Wala, katapos na namin kumain. Dari na sa kanila.
120 naman. 120 ah. Huli yatang dulot ang ano eh. Hinahanap namin yung espada ni Panday. Walang katapusang kalsada. Ha? Matinding ahon yan. Hindi pinakita sa mapa yan ah. Ito Google Map na yan ah. Kanan, ahon. Ang bihira na yan. Yun o. Saan nakakita nyan? Well, gustong hanapin yung espada ni Panday. Nating bundok. Dyan. Pamurod, Almurod. Exit 5. Tarik ng ahon yan ah. Ha? Delikado yan oh, bus yan. Ah, hindi naman pala eh. Ang bihira na budol tayo, kala ko 45% gradient. Wala to.
Probinsyano mon. Oh. Ano ang tawag nun? Amazing. Sa baba lang pala parang matarik. Okay, no? Masanay tayo sa mga matarik. Maritikain ka, 45 degree na drawing position. nahadlok higit at utangan ka ngayon. Na inilusot-lusutan na isaks pa naman. Parigiban-iban na itim kagugula, itim huna-huna, naglilinakan. Waray direksyon, nagkakalamukan. Sigiting susod, di kalugod na buli. Puro ka reklamo, waray maning kapain o kay damulan ning rason. Pero may kalahitod, pero kon pangaon, diri ka na sirig nun. Puro kasaan, karasanim taplungon. Ambot hain, ambot hain, ambot hain. O kay damulan ning rason, pero may kalahitod, pero kon irig nun, diri ka Baba na kami. na sirig nun. Mausog ka nga nasungsong, karasanim pitlokon. Ambot hain, ambot hain, ambot hain, ambot hain. Dito na kami sa Municipality of Wasados. Magarit Dito raw matatagpuan yung espada ni Panday. mahubay kon hasabot, pero kon oras na Ay hinahanap ng mga probinsyano. magusog ka nga nasinggit, pero una nga nahahangit. Magarit kon hayaw-yaw, pero kon panrabaho pinipiraw. Ambot hain, ambot hain, ambot hain, ambot hain. O kay damulan yung rason, pero may kalahitod, pero kon irig Yan lang pinunta namin. diri ka na sirig nun. Makusog ka nga nasumsum, karasanim pitlokon. Ambot hain, ambot hain, ambot hain, ambot hain. Bato-bato halangit ang naman, Guys, pabalik na kami. Tingnan namin yung espada ni Panday. kay katuyo na napakamagkarit na trabaho ba? Pirit-pirit, iniisasaysayan ka upay na kaulo mo pero sobra na, hindi na makalilipay. Ambot hain, ambot hain, ambot hain, ambot hain. Oh, ay, Ayan. dapat rason, pero may kalahito, pero kung Wala pa kami sa bola. diri ka na Yung karsi. Tarsier. puro kasaan. Ano pa ulit na? Sana tinundan mo ko dun. Hindi, mahirap ko ng mga yun. Maban tayo. Guys, drill lang po yun ha, drill lang. Testing lang, testing. Yung ano mo, yung bike mo, speed lang yung bike mo. Ah, malayo. Malayo. Masasabi mo sa race natin ngayon? Wala nang masabi. Amazing. Thanks God. Walang masyadong ano. Hindi pa po yan mga last pa. Nagpapahinga lang. Nagpapahinga lang yan.
bigyan ko lang ito nakakawin ko. Mahiling yan eh. So, tinabako. Naghuhuling na po, naghuhuling. Paano nga, ba't hindi pa namin ginagawa ito? Long ride pa. Umalis po kami, madilim pa. Pero ngayon, Ayun po, madaling. madilim pa rin. Madilim na paningin. Madaling pa din po. Madaling ang paningin. Madilim na po paningin. 25 years sa agkanang konsuelo pero wae na ani mo matamis na oo nadumog na laan mga libay sa Ginagawa mo. Tang melon na tusen ko na Ito na kami sa lalim. Kaya pa? Ilan ba yan? Okay. Ito kami. Dito na lang. Bye. Una-una niyo kamo akong kakawasan maupay na lamay na kung nakitaan nga poste sumaganala akong nga hinagpre bigang naimod na ano sa merkado bigang naimod na ang tsokoleta kay Sano bigang naimod na pati mga English ko pero rin mawawara kung ako sa imo oy girl pamatigan kaya nyo ka pasugat nasa likod ka na lagat ka imo ang pinwawara muli ako nagpakiana patula hoy girl pamatigan dirigan na kusugan iba lulurong ka ni radyo mo sa tepot nira mula nung daw brutsa